Sa gitna ng disyerto, isang napakabata na bata ang gumagala habang sinususo ang daliri ng tao. Samantala, dumating si Wyndham sa disyerto sakay ng kanyang sasakyan. Gumagala rin siya at umaakyat pa nga sa abot ng kanyang kakayahan upang mahanap ang perpektong lugar para kunan ng litrato ang paparating na eclipse. Pagkatapos ng ilang oras na paghihintay, nakuha niya ang ilang hindi kapani-paniwalang mga litrato at naghanda na umalis. Sa kanyang pagbabalik sa sasakyan, laking gulat niya nang makita ang isang bata na umiiyak sa ilalim ng maliit na anino ng isang puno. Nagtanong si Wyndham sa kanya ng ilang mga katanungan upang malaman na ang bata ay nawala at nawala ang kanyang mga magulang. Nagboluntaryo siyang tulungan siyang mahanap ang mga ito, at nang tulungan niya ang bata na tumayo, napansin niyang dumidumi ang kamay nito. Nagsimulang maglakad ang bata sa disyerto, hindi pinapansin si Wyndham nang sabihin niyang dapat silang pumunta sa tapat ng kanyang sasakyan. Nagpasya si Wyndham na sundan siya habang patuloy siyang nagtatanong, ngunit hindi sinasagot ng bata ang alinman sa mga ito. Pagkatapos ng ilang oras na paglalakad, humingi ng soda ang bata, at ibinahagi ni Wyndham ang kanyang bote ng tubig. Napansin niyang walang serbisyo sa telepono sa lugar na ito at inakbayan niya ang bata para makabalik, ngunit pumikit ang bata at itinulak siya bago tumakbo palayo. Nang makalayo na siya, ngumisi siya kay Wyndham at saka nagpatuloy sa pagtakbo. Matapos mapansin ang lahat ng kanyang tubig na natapon sa lupa, bumalik si Wyndham upang hanapin ang kanyang sasakyan. Gayunpaman, talagang nawala siya at hindi na gumagana ang kanyang telepono. Pagsapit ng gabi, sinusubukan ni Wyndham na humanap ng masisilungan laban sa ilang bato, ngunit hindi siya makatulog dahil nakakarinig siya ng kakaibang ingay. Nagpasya siyang sundan ito at nakakita ng isang bungkos ng mga bote na nakasabit sa mga sanga kasama ang isang babaeng kumakanta sa ilalim ng isang kanyan. Mas malapitan ng Wyndham at nagulat siya nang matuklasan niyang may isang buong bahay sa ibaba. May hagdan sa malapit, kaya bumaba siya, gumagalaw ng maingat upang maiwasan ang pagkahulog. Sa kalaunan ay nakarating siya sa bahay at kumakatok, bagaman walang sumasagot. Pumasok pa rin si Wyndham sa loob at nahanap si Alina na nagluluto. Kapag humingi siya ng teleponong magagamit niya o ng ilang direksyon, ipinaliwanag ni Alina na wala siyang telepono at nakikibahagi siya ng ilang pagkain. Ano man ang itanong niya, hindi na nakakatanggap si Wyndham ng anumang sagot mula sa kanya. Hindi siya nagugutom at umiinom lang ng tubig, kaya kumain na rin si Alina sa kanyang serving. Pagkatapos ng hapunan, inanyayahan ni Alina si Wyndham na magstay para sa gabi, at hindi niya maiwasang titigan siya habang nagbabago siya. Kinaumagahan, unang nagising si Wyndham, kaya tahimik siyang lumabas at nagpakalma sa sarili habang nakatingin sa kakaibang painting sa kanyan. Pagkatapos ay sinubukan niyang umalis sa wakas, para lamang matuklasan na wala na ang hagdan. Dahil natutulog pa si Alina, nagpasya siyang kunin ang kanyang kamera at kumuha ng isang grupo ng mga larawan, na nakahanap ng mas kakaibang mga painting habang siya ay tumitingin sa paligid. Mayroon ding isang hola at isang kakaibang bungo ng hayop. Bigla siyang nakarinig ng ingay at nakita niya si Alina na nag-aayos ng bubong. Tinutulungan niya siya habang nagtatanong tungkol sa hagdan, ngunit sinabi ni Alina na hindi niya alam kung nasaan ito dahil dinadala ito minsan ng mga tao. Maaari itong bumalik mamaya o sa ilang araw. Hinihiling ng Wyndham na malaman kung paano umalis, gayunpaman, ipinaliwanag ni Alina na ang hagdan ay ang tanging paraan palabas. Pagkatapos, sinubukan ni Wyndham na umakyat sa kanyan, ngunit imposible nang walang tamang kagamitan. Ang pagsigaw para sa tulong ay wala ring magagawa. Bumaba siya na puno ng dumi, at kinumbinsi siya ni Alina na hayaan siyang maglaba ng kanyang damit. Mamaya ng gabing iyon, lumabas si Wyndham nang sa tingin niya ay nakarinig siya ng ilang ingay na katulad ng mga boses, ngunit wala siyang nakikita. Kinabukasan ay hinanap ni Wyndham ang bahay hanggang sa makakita siya ng mga benda para sa kanyang mga kamay at isang martilyo na ginagamit niya upang subukang umakyat muli. Habang umaakyat siya, patuloy niyang naririnig ang mga kakaibang ingay at kinukumpirma na boses ito ng mga lalaki. Biglang may naghagis ng ulo ng baboy dahilan para madulas at mahulog. Nagising si Wyndham sa gabi na nakakaramdam ng hindi matiis na sakit dahil nakaipit ang martilyo sa kanyang binti. Hindi nagtagal ay dumating si Alina upang tanggalin ang martilyo at dinala siya sa bahay. Sa mga susunod na araw, nananatili si Wyndham sa kama na may mga guni-guni dahil sa sakit. Minsan iniisip niya na may kasamang lalaki sa bahay. Samantala, si Alina ay dumadaan sa kanyang buwan ng pagdurugo at ginagamit ito upang magdagdag ng marka sa dingding. Nang sa wakas ay bumuti na ang pakiramdam ni Wyndham, nalaman niyang may pilay siya at hindi na makaakyat, kaya lumabas siya para sumigaw ng tulong. Ang mga bata ay hindi sumagot, at si Wyndham ay nagpatuloy sa isang rant tungkol sa kanyang pangangailangan na bumalik sa normal na buhay habang humihiling kay Alina na gawin ang isang bagay. Hindi niya sinasagot ang anuman sa kanyang mga tanong at ang sabi lang ay kaya niya itong alagaan, ngunit hiniling niya sa kanya na iwanan siya. Sa sandaling iyon, sa wakas ay lumitaw ang ilang batang lalaki sa tuktok ng kanyan, at humingi ng tulong si Wyndham. Pumayag sila na tulungan siya, pero gusto muna nilang malaman ang paborito niyang kulay, kaya red ang sagot ni Wyndham. Pagkatapos ay umalis ang mga lalaki sa loob ng ilang oras, at si Wyndham ay nagtatago sa mga anino mula sa natutunaw na araw, tinitingnan ang mga bagay sa kanyang pitaka habang nawawala ang kanyang dating buhay. Pagbalik ng mga lalaki, naghagis sila ng ilang lubad para kay Wyndham, na itinali ito sa kanyang katawan ngunit hindi narinig ng isang batang lalaki na nagsabing dapat siyang pumili ng asol. Habang nakatingin si Alina mula sa bintana, sinimulang hilahin ng mga lalaki si Wyndham pataas, ngunit huminto sila sa kalagitnaan. Nagsisimula ng mawala ng malay, sinigawan sila ni Wyndham at sinubukang umakyat sa lubad, ngunit mas lalong sumakit ang kanyang sugat. Iniwan siya ng mga lalaki na nakabitin ng ilang oras, at ang balat ni Wyndham ay namumula dahil sa araw. Biglang umihi sa kanya ang isang batang lalaki habang ang iba ay gumagalaw ng lubad sa magkatabi at umawit sa isang mahiwagang wika. Isang takot na Wyndham ang humingi ng tulong kay Alina, kaya lumabas siya at pinagalitan ang mga lalaki sa kakaibang wika, dahilan para mawalan sila ng kontrol sa lubad. Hinampis ni Wyndham ang kanyang ulo sa kanyan at nawala ng malay. Sa gabi, nagising si Wyndham sa kama. Agad niyang sinubukang tumakas, ngunit halos ilang hakbang pa lang ito bago bumagsak. Nang dumating si Alina upang tingnan siya, ipinaliwanag niya na ang mga lalaki ay mga ligaw na hayop na pinagsasama-sama ng disyerto. Sinabi rin niya na si Wyndham ay nabibilang doon ngayon, kaya dapat siyang kumilos at manahimik upang mabuhay. Ang mga lalaki pagkatapos ay lumitaw muli sa tuktok ng kanyon at nagsimulang dumura sa kanya habang si Alina ay may hapunan sa loob, hindi pinapansin ang hiyawan. Mula noon, wala nang magagawa si Wyndham kundi tanggapin ang kanyang bagong buhay kasama si Alina. Nang mapansin na sira na ang kanyang mga damit, inalok siya ni Alina ng mga bago mula sa isang ball, at nagulat si Wyndham nang makitang marami siyang kasuotang panlalaki. Nang maglaon ay tumulong siya sa pagsasaka at nagtatanim ng ilang buto dahil kahit papaano ay mataba ang lupa sa isang partikular na bahagi ng kanyan. Nagambala siya ng isa sa mga lalaki na nagpapadala ng isang kahon ng mga bagay na mabilis na kinuha ni Alina sa loob. Nang tanungin ni Wyndham kung saan nila ito nakita, sinabi niyang hindi mahalaga at hinahayaan siyang itago ang bote ng whiskey. Habang lumilipas ang mga araw, nadidismaya si Wyndham dahil nagsasalita lang si Alina kapag kinakailangan at hindi nakikisali sa aktwal na pag-uusap. Kapag nagreklamo siya tungkol dito, inanunsyo niya na lasing na siya at pinipigilan siyang hawakan muli ang bote. Nang gabing iyon ay narinig niya ang mga batang lalaki na maingay at tumakbo palabas, hindi pinapansin ang mga babala ni Alina. Kumuha siya ng palakol para proteksyon at hinanap ang lugar hanggang sa matagpuan niya ang isa sa mga batang lalaki na nakasuot ng pambabae habang ang iba naman ay tumatakbo sa malapit na tumatawa. Inabala nila si Wyndham para mahawakan siya ng crossdresser sa lupa at dilaan ang kanyang mukha na tinatawag siyang F-word. Nagawa siyang itulak ni Wyndham at tumakbo pabalik sa bahay, sumisigaw habang humihingi ng paliwanag. Sinabi lang ng kinakabahan na si Alina na tinatakot niya siya, ngunit sumigaw pa si Wyndham bago ibalik ang bote para ituloy ang pag-inom. Nang subukan ni Alina na patulugin siya, tumanggi siya at itinuro na hindi siya isang batang lalaki na kumukuha ng mga order, siya ay isang tunay na lalaki. Sumang-ayon si Alina na siya ay isang lalaki at nagpatuloy sa paghubad. Pagkatapos maghugas ng katawan, niyakap niya si Wyndham at inaliw hanggang sa gawin nito ang malikot sa kanya. Mukhang hindi siya nag-e-enjoy, at maririnig pa rin sa labas ang chanting ng mga lalaki. Lumipas ang ilang linggo, at masaya si Wyndham na makitang tumutubo ang mga halaman. Habang siya ay nagsasaka, lumitaw ang isang batang lalaki na nagngangalang Lepes at nagtanong tungkol sa proseso. Ang Wyndham ay nagtuturo sa kanya ng maraming bagay at nag-aalok na sabihin sa kanya ang higit pa sa hinaharap. Pinasalamatan siya ni Lepes sa pamamagitan ng paghagi sa kanya ng ilang candy na nangangakong makakahanap ng soda para sa susunod na pagkakataon. Pagkaalis ng bata, patuloy na nagsasaka si Wyndham at nagulat siya nang makakita ng singsing at ilang susi sa ilalim ng lupa. Sa gabi, tinanong ni Wyndham si Alina tungkol sa lumang larawan sa dingding. Ipinaliwanag niya na ang babae ay hindi ang kanyang ina, ito ay ang unang ina, at wala siyang masyadong alam tungkol sa kanya. Inanunsyo rin ni Alina na buntis siya, ngunit hindi niya inaasahan na magiging ama si Wyndham. Galit na galit, inakusahan siya ni Wyndham na pinaplano ang lahat ng ito at tumanggi siyang lumaki ang isang sanggol sa kapaligiran ito, na tinawag si Alina na inbred half-wit. Maya-maya, narinig ni Wyndham ang ilang mga ibon na humahabol sa kanyang mga halaman at tumakbo palabas para takutin sila, ngunit sa kasamaang palad ay nasira na ang mga pananim upang tumulong din, at nagtutulungan sila sa pag-aayos ng kanilang magagawa ng gabing iyon. Si Wyndham ay patuloy na kumakanta sa labas fit nang biglang may nakita siyang eroplanong dumaan, gayunpaman, hindi man lang siya nag-abalang sumigaw, alam niyang hindi siya makikita o maririnig sa pagkakataong iyon. Nagpakita si Lepes at humingi ng tawad dahil hindi siya makakuha ng soda sabik na turuan pa rin siya at iniisip kung ayaw umalis ng bata, ngunit ipinaliwanag ni Lepes na hindi sila pinapayagang umalis sa palasyo. Tumangging sumuko, sinabi sa kanya ni Wyndham na buntis si Alina at maaari silang umalis ng magkasama upang bumuo ng isang pamilya, kaya pumayag si Lepes na bumalik upang tumulong pagkatapos makatulog ang iba pang mga lalaki. Narinig ito ni Alina at naantig siya sa kanilang mga salita. Nagambala sila ng isa sa mga lalaki na nag-alis kay Lepes. Sa hapon, nililinis ni Alina ang sugat ni Wyndham, na dahan-daang bumukas upang makita ang isang mata, gayunpaman, ito ay isang panaginip lamang. Habang naghahaponan, sinurpresa ni Alina si Wyndham ng ilang tanong tungkol sa labas ng mundo. Sinabi sa kanya ni Wyndham kung ano ang pagiging malaya at kailangang ipaliwanag kung ano ang cheeseburger. Inamin din niya na kung aalis siya, mamimiss niya ang katahimikang pinagsaluhan nila. Bilang kapalit, tinanong niya ito tungkol sa kanyang buhay, kaya ibinahagi ni Alina na sinabi sa kanya ni inay na nakatira sila sa disyerto dahil doon nakatira ang isang mirage, ibig sabihin ay hindi ito totoo. Para magbago ang isip niya, dinala ni Wyndham ang kanyang kamera at ipinakita sa kanya ang mga larawan ng eclipse. Hindi niya sinasadyang na-play ang isang napakaikling video na kinuha niya sa kotse na may musika na nagmumula sa radyo, at dahil hindi pa nakarinig ng musika si Alina, natatawa siya at hiniling sa kanya na i-play ito ng paulit-ulit. Nang gabing iyon ay nanaginip si Wyndham ng apoy at ang mga batang lalaki ay umaawit. Sa umaga, lumabas si Alina at sumisigaw sa kalungkutan nang matuklasan niya ang bangkay ni Lepes na nakasabit sa ibabaw nila. Sinimulan niyang sigawan ang mga lalaki sa kakaibang wika, ngunit sinasabi niya sa Ingles na hindi ito ang ginagawa ng magkapatid. Sinusubukan ni Wyndham na aliwin siya, ngunit itinulak siya ni Alina, sinisisi siya sa pagkamatay ng kanyang anak. Habang napagtanto ni Wyndham na marami sa mga lalaki ang kanyang mga anak, binugbog siya ni Alina gamit ang isang tabla. Sa susunod na ilang buwan, si Wyndham ay pinananatili sa loob ng isang hall, at nilapitan lamang siya ni Alina upang dalhan siya ng pagkain sa tuwing nakikita niya ang mga batang lalaki sa tuktok ng kanyon. Sinusubukan niyang makuha ang kanilang atensyon, ngunit hindi siya pinansin ng mga ito. Isang araw ay nasa sabik si Wyndham na makita ang isang hiker na dumaraan at hiniling sa kanya na iligtas siya, kaya umalis ang babae upang humanap ng tulong. Kasama ang palad, unang nahanap siya ng mga lalaki at mabilis siyang pinatay na naging sanhi ng pagkasira ni Wyndham. Patuloy niyang hinahampas at inalag ang hall, ngunit hindi siya pinansin ni Alina. Isang gabi lahat ng mga lalaki ay bumaba sa kanyon, at isa sa kanila ang nagbigay kay Wyndham ng isang peach na kinakain niya habang umiiyak. Pagkatapos, magsisimula ang isang ritual. Sumasayaw ang mga lalaki sa paligid ng apoy, at tinawag sila ni Alina na mga anak at kapatid. Pinasusunin niya ang isang batang lalaki anuman ang edad nito. Pagkatapos ay tinakpan niya ng mga dahon ang kanyang mga mata, at nilagyan ng bedsheet ng mga lalaki ang kanyang ulo bago binuhusan ito ng dugo. Nang makita ang lahat ng ito, sa wakas ay naunawaan na ni Wyndham kung ano ang nangyayari. Ang mga marka sa dingding ay nagpapahiwatig na mayroong ilang mga ina mula noon. Iyon ang dahilan kung bakit ang kasalukuyang grupo ng mga lalaki ay binuo ng alinman sa mga kapatid ni Alina o ng kanyang mga anak na lalaki ay pinatay at inilibing sa lupa, na nagpapaliwanag kung bakit ang maliit na lugar ay mataba at Wyndham natagpuan ang mga bagay na nakabaon doon. Nang maglaon, nang dinala ni Alina si Wyndham ng isang kumot, sinubukan niyang kumbansihin siya na kumilos siya at nangako na bibigyan siya ng maraming sanggol hanggat gusto niya. Nag-aalok din siya na pag-aralin sila at maging isang tunay na pamilya. Gumagamit siya ng mga romantikong salita upang subukang manipulahin siya, ngunit hindi siya nahuhulog dito, na nagsasabing hindi siya nagkaroon ng pagpipilian at siya ay walang iba kundi isang binhi. Itinatago lamang niya ito sa hola hanggang sa ipanganak ang sanggol kung sakaling may mangyari. Maya-maya, nagising si Alina sa hindi matiis na sakit mula sa mga contraction. Pakiramdam niya ay may mali, kaya tumakbo siya palabas para pakawalan si Wyndham na nagpapaliwanag na hindi ito ganito dati. Pumayag si Wyndham na tulungan siya, ngunit habang inihahatid niya siya pabalik sa bahay, nakita niya ang mga lalaki sa kanyon at ang hagdan pabalik sa pwesto. Agad siyang tumakbo patungo sa kanyang kaligtasan at ibinagsak si Alina na nanganak sa lupa. Natigilan si Wyndham nang marinig niya ang pag-iyak at nagpasya siyang makipagkita sa kanyang sanggol na babae. Hinahayaan siya ni Alina na hawakan ang sanggol sa loob ng ilang minuto bago ito ibalik. Ipinaliwanag na ang batang babae na ito ay magiging bagong ina. Pinasalamatan niya si Wyndham para sa kanyang pakikipagtulungan bago siya palibutan ng mga lalaki at patayin siya sa pamamagitan ng paglasla sa kanyang leeg. Nang maglaon, inilagay ni Alina ang mga gamit ni Wyndham sa bowl kasama ng ibang mga lalaki. Sa labas, ang katawan ay kinakain ng mga uod.